welcome again dito sa aking video sa clickbait. As in, clickbait. So, ngayon, bigay ako ng isang product review na isa sa mga items na binili ko more than a month ago na. Deerma Allergic UVC Mite Vacuum Cleaner. Well, nakakita mo mag-aano siya, matagal ko na nga siyang ginagamit, so wala na akong unboxing video. Talaga ako fan ng unboxing videos anyway. Itong box na to, nasa bahay lang siya kasi nilalagay ng mga sisters ko ng kanilang recycled bubble wrap kasi meron kaming buy and sell ng mga books. So, lalagay ko yung link sa aking page kung paano makabili sa store na yun. Please support small businesses, super cheap books, and nabasa na namin yung book na yun. So, very good buy. So, hindi siya vacuum cleaner na pwede mong gamitin sa sahig, or sa dingding, or sa pets mo. So, pang anti-mite lang daw siya. So, kiniklaim ng product na ito na yung mite removal rate niya is higher than 99%. Meron siyang quadruple mite removal system. Ang ibig sabihin nun ay meron siyang upgraded UV lamp. Yung filter niya ay may cyclone filtering and HEPA filtering. So, yung double filtration na to ay tinaalis na yung fine dust, mites, and allergens. Meron siyang 50 degrees Celsius hot air, ang suction inlet providing high power suction, at meron siyang vibration plates providing 8,000 times per minute beating. So, meron siyang fishtail handle, kaya ergonomic siya hawakan. And the best of all, easy to clean siya dahil meron siyang wash dust box na easy to remove and to wash. So, ito siya. 1.45 kilograms. So, that's like almost 1.5 kilograms. Ang voltage niya is 220 to 240 volts, 450 watts. And ang size niya is 391 by 271 by 220 millimeters. Huwag na tayo maggamit ng ruler. Papakita ko na lang yun siya itsura. Okay? Nagulat yung ulo ko. Lagi nilang benchmark yung ulo ko. Fine. Yung kamay ko. Yan. Natin yung kamay natin. So, malaki siya. And, to be honest, pabigat nga. Okay, so ito yung power button niya. And, papakita ko rin yung plug niya. Wait, sana nakita siya. So, gumagamit ako ng adapter dito. Galing siya sa Omni. So, kinuha ko na siya sa bahay. So, hindi ko na kung magkano. Pero, goodbye. Goodbye din ito kasi nagiging orange siya kasi may yellow light. So, naka-on. Pag pinag mo at naka-on, alam mong naka-on siya. So, ito nga UV power niya. So, sinasabi, lumalabas siya dito sa pag ginagamit mo and parang natitrigger siya pag napapress to. So, minsan, hindi siya 100% of the time nag-on. Pero yung cool feature din dito is sabi nga, umiinit siya. So may extra sanitation effect. Yun. Ito yung wheel. So, yeah, pag ginanon mo siya, ginanon mo yung wheel, hindi siya tatama dito. So, hindi siya recommended sa mga flat surfaces. And, ito yung filter na I hope for sale siya. Hindi ko siya nakita. So far, medyo madumi siya. And nilinisin ko muna siya. I-demonstrate ko siya sa bed ko. Hindi ko na sasabihin kung gano'ng katagal ko na siya ginagamit. So, I thought I'll be diligent na gagamitin ko siya every week or every weekend. Pero hindi. Dahil wala akong unboxing video, meron talaga tong safety sa akin. So, I guess yung iba, kinakabit yun para hindi magamit ng mga kids. Pero nawala ko siya at wala naman kaming kids sa house. And meron siyang free. Ito yung panglinis sa dust, sa air filter. So, makikita niyo yung magic. Sa pag ginano mo siya, makakapot yung dust. I-demonstrate ko na sa bed ko. And then, check natin kung ano yung itsura and if okay ba yung product na to. Okay? Welcome to my bed! Yes! Naka-plug na siya dito. And then, dahil ang galing ng Omni, yan,
Ito, so naka-on na po siya. So, yan. Ang safety feature nga nito is mag-blue siya pag may UV rays. So, and yes, naka-all red ako. J-Lo ang aking peg. So, let's do this. The time-lapse ko na lang kung maiinip na. Kita ba? Basta. Dito po natin siya ilalagay para makita nyo. And ito po yung brush. So, tatanggalin na po natin. So, take note, pinilis ko po siya kanina before ko ginamit yung case. Oh my gosh. Oh my gosh. I mean, ilang beses ko na ito ginagamit, pero every time tinatanggal ko siya, parang may surprise pa rin. Ang tip is, gumamit kayo ng face mask kasi dusty. So, yan, nakikita nyo may hair pa siya. And, yung ganyan pa. So, and take note sa higaan ko lang to Pero wag nyo kayo judge kasi bumili kayo nito. Ganito rin yung experience nyo. Kasi yun nga, ilang beses ko na to ginamit. And kita nyo, ganito pa rin. Okay. So, di ko na siya kinaya at hinatching na po ako. So, see? Ganyan na po yung itsura. Yan. Binili ko siya sa Lazada ng mga 2,000 pesos plus. Or abangan nyo baka may sale minsan kasi flash sale ko siya nakuha. Naman ko lang muna to. Pero babalikan ko kayo sa mga final verdict ko. Ito ba yung picture? Pagod mag-vacuum. So, ganito na lang ako mag-shoot. Hindi nga ito yung first time na ginamit ko yung product. And actually, nagamit ko na siya sa kotse namin, sa sofa, na ilang years na, more than 10 years na siyang hindi nalilinis. And may allergic rhinitis nga ako, nakita nyo. Nag-sneeze ako habang naglilinis. Gusto ko siyang product overall. Kasi, so, pag ginagamit ko siya, the next day, feeling ko ang gaan-gaan ang pakinamdam ko at walang sneezing, whatever. Pet. Yun. Pero, syempre, meron rin siyang cons. Mabigat siya, 1.5 kilograms. So, kailangan mo maging, fit and strong para magamit siya. And, kung matagal mo siyang ginagamit, like mga more than 10 minutes na, umiinit na siya. So, kailangan mo siyang i-rest ng ilang minutes. Although, hindi naman siya issue, I guess. Pero parang mahirap na. Lalo na po nag-overheat kasi sabi nga nila. Sir, tsaka okay na yung to be safe than to be sorry. Di ba sabi nila? Although, yung grip niya is, kita niyo naman, meant to be handled well. Pero hindi siya, wala siyang cushion or rubber na grip. So, over time, nung una ko siyang ginamit ng sobrang tagal, ang sakit ng kamay ko talaga. Huwag mo siyang gamitin ng super long period of time. I guess yun na yung best tip ko. And yung isang con niya is bulky nga siya. To be honest, hindi ko alam kung saan ko siya isa-store sa bahay. But ayoko naman gamitin yung box kasi mas bulky yung box than the actual item. Rating ko sa product na ito is 8.5. It has more pros than cons.
and the pros outweigh the cons, and I hope na at cart na kayo and sana mabili nyo rin siya. And I hope you also get the same experience as I do once you purchase it. This is not a sponsored post. Binili ko to using my own money. And I hope that you will like and subscribe my video. If you have any comments, please type them in. And please be nice to me. And I hope you stay tuned. And I hope to see you again soon. And I hope you see me again soon. So, yun lang. Thanks again and goodbye!